What's up mga kapare ko? Good morning, magandang araw po sa inyo lahat. So, happy Saturday! At syempre ngayong araw, tayo ay naimbitahan ng Sabang Abasig Resort Association. Syempre yan mamaya sa pamumuno yan ni Eduardo Imata. So ayan guys, mamaya makikilala nyo kung sino yung member ng mga ng asosasyon na to. So ayan guys, ang episode natin ay dahil opening po ng Sabang Abasig Resort, tayo po ay naimbitahan. Isa po yung karangalan po sa team natin na maimbitahan tayo sa ganitong event. So pag-opening po ng resort. Siyempre meron tayong bisita mamaya, galing sa tourism. Yan siyempre sa gobyerno. So yan, siyempre hindi man kumpleto ang team. Palagi naman tayo hindi kumpleto, paminsan-minsan. So siyempre kasama natin si Pedro, Christoph, si Kernel, Angel, KitKat. siyempre niyo pong lingkod, si pare ko. Yan po. Kung bago lang kayo sa channel namin don't forget to click Subscribe. and notification bell button for more videos. Update. ay nakamotor ma? Magandang umaga po. Morning sir. Ano, okay na? Morning sir. Ayan, sama-sama si Pres. 1, 2, 3. Ay,